Nakalatag na ang paghahanda para sa Kadayawan Festival sa Davao City sa August 17. Ngunit ano nga ba ang Kadayawan Festival at kung bakit taon-taon itong ipinagdiriwang? Si Janessa Felix ng PTV Davao sa Detalye Live. Yes, Leslie, nandito ako ngayon sa mismong tribal village dito sa Magsaysay Park sa Davao City. Suot itong traditional na kasuotan ng tribong Bangsakagan kung saan humingi rin ako ng pahintulot mula sa tribo upang masuot ito. Isa lang ito sa 11 tribo sa Davao City na hanggang ngayon ay nananatili pa ring buhay sa lungsod. Ang Kadayawan Festival ay isang paraan upang i-promote ang kaalaman at pagkilala sa 11 tribo ng Davao City. Layunin din ang selebrasyon na maunawaan ang pinagmulan ng lungsod at ang papel ng mga tribo sa pag-unlad ng Davao ngayon. Binubuo ang 11 tribo ng 5 katutubong tribo o indigenous people at 6 na Moro tribe. Kabilang sa Moro tribe ang Bangsakagan na siyang itinuturing na mga katutubo o native inhabitants ng lungsod. Ang salitang kag sa Kagan ay nangangahulugang to warn dahil noong unang panahon sila ang mga frontliner na nagbibigay babala kapag may paparating na kaaway. Matatapang din ang mga Kagan dahil sila ang nanguna sa pagpapaalis sa mga Amerikanong mananakop sa Davao noon sa pamumuno ni Dato Mangunlayon at Dato Manubilan. Maliban sa Kagan, nakipaglaban din noon sa mga mananakop ang tribong Magindanawan. Bagamat hindi sila orihinal na mula sa lungsod o rehiyon, nagtungo sila sa Davao laban sa pananakop. Pinangunahan sila ni Dato Bago na ikinasal sa anak ni Dato Manubilan upang mapatatag ang alyansa ng dalawang tribo para sa proteksyon ng lungsod. Kilala rin ang tribo bilang People of the Floodplains. Ang Bangsa Iranon ang itinuturing na kauna-unahang na lumipat sa lungsod. Layunin ng kanilang paglipat ay ang pagkalat ng Islam. Itinuturing silang mga pirata ng kanilang kalaban dahil gusto nilang pigilan ang mga kaaway sa dagat pa lamang bago makapasok sa lupa. Eksperto sa pakikidigma sa dagat at ayaw pasakop sa kanino man. Ang ira sa pangalan ng tribo ay nangangahulugang residue at ang nun ay people therein o mga naiwang tao na hindi nagpasakop. Ang Bangsa Tausog ay isa rin sa tribo na lumipat sa lungsod upang palawakin ang kanilang kabuhayan. Mula sila sa Hulo at nanirahan sa Davao dahil sa kaayusan at katahimikan ng lugar. Ang salitang Tausog ay nangangahulugang taong mula sa Hulo dahil ang Sug ay mula sa lumang pangalan ng Hulo. Ang Bangsa Maranao ay kilala bilang People of the Lake na galing sa Lanao del Sur at lumipat sa Davao para magnegosyo. Isa sa mga simbolo ng kanilang tribo ang sarimanok na sumisimbolo ng kanilang karangalan, pagkakaisa at katatagan. Ang Bangsa Sama ay isa rin sa mga tribo na hindi orihinal na mula sa lungsod ngunit nanirahan na rito. Mula sa Tawi-Tawi at Sulu, kilala ang mga Sama bilang mapayapa at umiiwas sa kaguluhan. Naninirahan sila malapit sa dagat at ang pangunahing hanap buhay ng kalalakihan ay pangingisda. Ang karamihan sa mga Moro tribes sa lungsod ay mula sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Pinili nilang manirahan sa Davao dahil sa kapayapaan at pag-unlad ng lungsod. Dahil na rin sa kanilang mga produkto at natatanging pagkakakilanlan, lalo pang umuunlad ang Davao City. Ang Davao City ay tahanan na ng 5 tribo ng katutubo o indigenous peoples na bahagi ng kabuuang 11 tribo sa lungsod. Sila ang mga orihinal na naninirahan sa syudad bago pa man dumating ang iba pang tribo na ngayon ay kasama na rin sa mga residente ng lungsod. Isa na rito ang pinakamatandang tribo sa syudad, ang Obo Manuvo, na kasalukuyan ay nasa Marilog District. Isa pa sa 5 pangunahing tribo sa lungsod, ang Bagobo Klata, na sa kasalukuyan ay nasa Catalunan Grande patungo sa Baguio District. Gaya ng Obo Manuvo, ang kanilang orihinal na tirahan ay ang Kapatagan. Ang pangalang Bagobo Klata ay nagmula sa salitang klatang, ang kanilang espesyal na hagdanan na maaaring tanggalin para mahirap pasukin ng kalaban. Samantala ang Ata ay kilala bilang People of the Mountains dahil sila ay naninirahan sa kabundukan. Kasalukuyang nasa Paquibato District ang kanilang komunidad. Kilala sila bilang mahiyain at may mabuting puso ngunit hindi rin basta-bastang galitin. Ang Matigsalog naman ay naninirahan rin sa kabundukan ng lungsod. Ang pangalang Matigsalog ay nangangahulugang mula sa Salog River. Kilala rin ang tribong ito na mahilig sa kapayapaan, maawain at mapagmahal. At ang Bagobo Tagabawa na sa kanilang wika ang Taga ay nangangahulugang mula sa
at ang Bawa ay Timog, kaya sila ay kilala bilang People of the South. Sila rin ang itinuturing na mga tagapagtanggol ng Mount Apo dahil naninirahan sila sa paanan ng bundok na tinatawag nilang Apo Sandawa. Salamat, Janessa Felix.